Megdalang kapigaganakan at abala karayng residente ning barangay San Agustin, king balening Santa Ana, ing biglang pangabitas ning party ning Earth Dike, king dane ning Matubig Creek, inyang abak ning Lunes, September 1. King amanwang lugal, akit lareng residente keting makalusong king danum at manumanong pananggalan, reng ibarang basura, king check gate ning National Irrigation Administration o NIA. Ing pangabarakanoy meging sangkan, inyali na po yung danum king sapa at may pabitas king party ning dike. Nakakatakot po sir kasi mula po kaninang umaga na umapaw po yung tubig sa sapa. Alanganin, napakadelikado po ng ng kalagayan po namin, yung bahay po, mga kabahayan po namin dito. Dahil maari pa pong umapaw pa lalo yung tubig dito sir. Yung mga nakaraang taon po kahit na malakas po yung mga ulan, wala pong nangyaring ganyan sir. Ganyan lang. Ngayon lang po talaga. Kapigagan na kandareng manungkulan king barangay na mapalyaring miapektuan king masika na dagos ning danum reng pilang bale makatok ng lele ning Earth Dike at reng marangle o reng tamnanan paleketi. Medyo metong bale ma'am ken pero yung palen marakal siguro mga 20 hectares meron emo 20 hectares hanggang mga 30 hectares may apektuan keni. Mga retamang balik itang purok 6, papunta kitang kayo, si baka lumbog naman deta kanini, pauli ni masika na danumay ni. Personal yang main inspection king lugal, i-mayor din ang labong bang akiting sitwasyon. For more than 4 years, reklamo na rin hortilano, di pa kinabangan, napalako na renga kaya na ng check gate, dobro nila ko. At kita naman yan ng sitwasyon, invest na pagkinabangan na rin hortilano, lalo yung minira kinarelang palayan. Anyapin man yan kupi na assistance kanini kay provincial government na magkaikoping bako, baka nitapin adya mga nanong pating danum. Nanuno ka rin na may governor flow diyan kita lugal mi ka rin. Ket San Roque, ang gana kening danum. Ang kaya ka na akong compound nakalbog na. Meding epekto na ning check gate. Na itaniala ko rin ang karelang sabat. Kilala, may kabarabara ng sukal. So ngayon 11 ming nga palyari. Kawani king Matubig Creek, pintalane mo naman ng alkalde, ing parte ng creek akilala, king sa inumang baka. So sana ay kinaukulan na adwan ko pansin. Dahil kinaukulan, salamat rin tayo punduin kaya kaming balen. Kami punduin national government, pero dapat karatang priority. Karatang balo tamang makasalbat, makapamilya proteksyon ka rin bali-bali. Nung dakal mo rin perang daratang keti rin priority projects, ilang dapat gawan do. Bakit dahil kami delikado ng panahunan ng tauran? Kukulay chay labong karayng opisyal ibat king NIA at aluwa pang ahensya ng gobyerno na samasa ng mesirang dike bang asigurado ing kaligtasan dareng residente. Pero after this, ang dapat nating aksyonan itong nabutas na protection para hindi tuloy-tuloy na ganyan kasi maraming masisira. At after na nakita natin ang problema. So yung mga delikado mula sa San Pablo, San Roque, and hanggang dito, yung mga protection na dapat bigyan ng solusyon. At kung pwedeng ma-realign, yung mga hindi kailangan bigyan ng protection. Kamukha na nakita ko sa Inumang Baka, hindi kailangan ng protection, ang kailangan ng kalsada, hindi yung seat piles. So ang mga pera, mga dapat gamitin doon, gamitin sa mga priority projects na dapat ayusin. Samantala, king phone patch interview kang Engineer Ruben Llamas, Division Manager ng Pampanga Bataan Irrigation Management Office ng NIA Region 3, penigobran de kanong itas rengagang check gate aparti ng Pampanga Delta Irrigation System. So yung pong nasirang Earth Dike ay part po ng yan, parang dike ng DPWH sa upstream ng ating San Agustin check gate. Pero upon assessment nga po, na ngayon po naitaas na natin lahat ng gate, kaya po lahat ng basura na plus out na. Makipag-ugnayan lang naman kanuking DPWH para king pamanyamasan king may bitas aparte ng dike. Follow up din yung pinatitignan ko po yung possible na kuha namin ni DPWH para siguro makapag-sandbag o anything na magawa dun sa ating dike para po yung nabigtas. Hindi na po siya makuha ng tubig ulit. Balaos naman kaning koordinasyon ng NIA king LGU, Dikil Keti. Samantala, kaybat ng Minaus Mayor Labong king Kapitolyo, tambing yang para lang backhoe in provincial government, bang tanggalan ing makabarang basura king floodgate. Ako po ay Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo.